By the way guys, baka nagtataka kayo bakit nagtatanong pa ako sa kasama ko on how to cook this one. Sorry po talaga. Thanks God na napunta ako dito kasi hindi ako na-assign sa cooking. I really don't know how to cook. I know, pero it takes a lot of time for me to know how to cook. Kasi ganyan, may mga steps, may mga, I need to follow, I need to magtingin pa ako ng mga tutorial, mga ganyan. Yung trabaho ko naman is upstairs ako, nakasan, beddings, and, wash and dry, so on and so forth. Basta hindi ko pasabi sa akin ang kusina. Ayan. Buti na lang may kasama po ako na marunong magluto. Basta she teach me how to cook. So, ito na po yung result ng natin. Ng shrimp. Ayan. So, hintayin na lang natin na yung pwede na talaga siya yung luto na siya. And then, kukunin natin siya sa pan, and then ipiprito natin yung garlic at saka yung onion. Magtanong pa ako kay ate kung anong next na gagawin, pero sa pagkakalam ko is kukunin to ang shrimp and then put it in a bowl and fry the onion and garlic and so on and so forth. Yeah. Shrimp. Ayan, lagyan po natin siya ng shrimp. We have our beans, and then the onion, the garlic, and we have our carrots, and this is the bihon, and we also have the Pancit Canton, and most is our magic syrup. And we also have our cabbage. Okay, so and now I'm boiling the pan and boil the oil. We're gonna put the oil. Reuse oil po to siya, guys. This is clean. Enough na ba tong oil, te? Tingnan mo nga. Basta silito mo muna, sandali lang yan. Natin ito. Ayan. So, initin muna natin siya. And then, nagigisa natin yung shrimp. Ayan. So, binili namin ito sa Panda, guys. Later on, you can see na malengke kami. One of our days na malengke kami sa Panda. Ayan. Parang okay na ito. Bakit kumakalsik? Ay, naisip. Ayan. Shout out din sa mga magagaling sa luto. Hindi kasi ako magaling sa kusina, guys. Amal. Joke. So, hello guys. Baka nagtataka kayo bakit nagtatanong pa ako sa kasama ko on how to cook this one. Sorry po talaga. Thanks God na napunta ako dito kasi hindi ako na-assign sa cooking. I really don't know how to cook. I know, pero it takes a lot of time for me to know how to cook. Kasi ganyan, may mga steps, I need to follow, magtingin pa ako ng mga tutorial, mga ganyan, trabaho ko naman is upstairs ako, nakasan, beddings, and, wash and dry, so on and so forth. Basta hindi ko pasabi sa akin ang kusina. Ayan. Buti na lang may kasama ko ako na marunong magluto. Basta she teach me how to cook. So, ito na po yung result naman natin. Ng shrimp. Ayan. So, hintayin na lang natin na
ready na talaga siya maano. Yung luto na siya. And then kukunin natin siya sa pan and then ipiprito natin yung garlic at saka yung onion. Magtanong pa ako kay ate kung anong next na gagawin. Pero sa pagkakalam ko is kukunin to ang shrimp and then put it in a bowl and fry the onion and garlic at so on and so forth. Kukunin na natin siya guys. Kukunin na natin siya dahil tuto na. Lagay muna natin sa bowl. And then later on, ilalagay na natin siya ulit. Pagkatapos natin igisa yung mga sangkap. Ayan, igigisa ko na po yung garlic. Yeah, this is the garlic. Igisa ko yung garlic. Hirap talaga pero walang camera stick house. Ayan. Yung ginamit ko magisa ng ng We'll fry the onion. Ayan. Lutong atin lang po to guys. Lutong atin. Yan. Nandiyan na po siya. I think later lagyan natin siya ng konting oil. Or maybe hindi na siguro. Yan. Antayin natin yan na mag-golden brown. Or medyo maluto na yung natin, onion. And then we will put again the shrimp, I think. Yeah, the shrimp and then put the carrots. And fried na natin yung carrots and the beans. Isabay na lang natin yung silang dalawa. Fried natin siya. And then, yan, fried natin. Slice natin. Na-slide siya.